Good morning mga kapatid. At kami po ay paalis na. Papunta na ulit doon kina Kamuning sa Bukana. At magandang umaga. Lunes na naman yun po naman ngayon. At panibagong vlog. Yun po sila mga kasama sa bahay. Sige po, doon na lang po tayo magpangipangita. A few moments later. So yun mga kapatid, at inilayout ko na itong share na ito. At talatagin na namin yung tiles ng anak ko ngayon. At nahangkot lang yung tiles. So yan, nakakapag-layout na kami ng isa, mga kapatid. At magbibidhay lang kami. 2 hours later. Ayan mga kapatid, at zero ko na ang tinitira ko ngayon para isang gawa na. Medyo makaikot nga po at kailangan sabihin na pati zero ko. Ayan mga kapatid. At ilalagay natin sa eskwela din yung mga postingan. Ito na lang ang aming lalagyan ni Tutoy, yung anak ko, si Luisito. So yan mga kapatid, at nakapaglatag na nga. Nagtawasan ng tiles, gawa ng siding na susunod dyan. At mag-half-day lang muna kami para bukas ay matigas na siya. Toy, update muna kami. Pa. Kalmado ng dagat. Oh. Uwi muna kami, Toy. Toy, uwi muna kami ha. Bye-bye. Bye-bye. Titiraan po. Tapos si Kabisugo. Yan, shout out si Kuya Undo, TV Live. Undo TV Vlog. Yan. Sige, Toy, uwi muna. 3 hours later. Daming kahoy ah. Yung ulam. Yan, inay, naglalaib na naman ng dahon. At dito nga pala kami nakakain ng tanghalian. Ang mga inay. Yung anak ko, nakakain na.
May huli ang mga tatay. Kung kayo purong guhi. Nagagawa pa nga ngayon ng suman, oh. Hi! Pagod. Sarap pa tayo sa bola. May nandalang, kuya, oh. Sarap yun ah. Ano kayang huli? Ba, hipon? Oo, mga kapatid, hipon ang huli. Oh, ba't mas madami kay Mukong? Hipon niya eh. Oh? Sarap niyang kan na. Oh, buhay na buhay. Mountain pala na. Ito ba na? Ano yan? Okay, okay. Ganda ng huli ng mga hipon, oh, mga kapatid, oh. Hipon. Sarap sigang yan. Pain sana ang nanay. Bulak siya. Logi pa. Logi pa. Sarap pa. Ano kaya? Ngayon kasi magandang malilit ang dalang tata. Nako, luhin ko doon yung iyo. Oh, kaganda ah. Buhay na buhay. Oh. Nawala may nako. Gusto ka, sarap na nakikitinda ah. Hindi ako nakikitinda eh. Ay, gabi na eh. Bukas na. Bukas na. 5 hours later. Ayan, oh, binabalot na po ang suman sa dahon ng inay. Oh. Saan nyo ba tinitinda na yan? Buka na din. Yan po ang tinitinda ngayon ng nanay tuwing umaga. So yan mga kapatid, kami pauwi na. A few moments later. So yan mga kapatid, at nakarating na kami sa aming bahay at bukas na namin pagpapatuloy yung aming ginagawa doon. Alangan po kasi kaninang tuntungan at medyo sariwa pantiles, kaya nag-half day lang kami sa CR ni Kamuning. Siya mga kapatid, at ako po yung magpapalam na. Bye-bye po.